Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Salvador Panelo, ang inyong lingkod bayan na nagbibigay pugay ng isang maluwalhating araw sa inyong lahat. Marami po tayong nabasa sa pahayagan. The usual critics and detractors. Marami na naman silang sinasabi, laban sa gobyerno, nang walang batayan sa katotohanan. Isa-isahin po natin itong mga pangalan na maririnig nyo. Ito yung mga paulit-ulit na palagian na wala nang ginawa. Kung hindi humanap ng butas, pag nakakita ng butas, kahit mali naman, banat kagad. Tinutukoy natin itong si Abogado Jokno, si Chel, anak ng yumaong dating Senador Jose Jokno. Itong si Pilo Hilbay, dati itong Solicitor General. Itong si Manolo Quezon, isang regular na kolumnista. At yung detinidong senador na si Laila de Lima. At isa ring abogado na anti-Duterte din ito. Si Mel Santa Maria. Ano bang sinasabi ng mga ito? Basahin po natin. Kay Shell Jokno, isang Twitter niya noong May 19. Ang sinabi niya, gobyerno, hindi pribadong sektor ang may emergency powers at emergency funds. Gamitin sana ito ng tama, alang-alang sa frontliners nating araw-araw binubuwis ang buhay nila. Ito namang si Hilbay sa kanyang Facebook, May 18, kinuha yung 275 billion na pera ng bayan, kinulong sa bahay ang mga mamamayan ng 2 buwan, tapos bahala ng pribadong sektor sa mass testing? What a scam. Kikeso naman, Manolo, well, there we go. As I suggested would happen in my last column, government believes in mass testing, can't do it, so private sector can test it wants its workers to go back to work. Dito naman sa detinidong senadoran, sabi niya, nagpatupad ng 2 buwan na lockdown kung kailan natigil ang mga negosyo at walang sweldo ang marami nating manggagawa. Pero hanggang ngayon, wala pa ring maayos na plano para sa mass testing. Ito naman si Santa Maria, si Mel Santa Maria. Still has no program in place. That phrase will be etched in many citizens' mind. Just because the government's resources are limited is not an excuse for this administration to have program in place. That is so disappointing. I'm lost for words. In complete disgust. I can use your words in describing you, Mel. Saan ba nag-umpisa kasi itong mga komentaryo nila na wala sa basihan? Ito po yung nag-umpisa doon sa isang tweet ng CNN correspondent kung saan ang pamahalaan daw ay inamin na wala itong programa para sa mass testing at bahala na raw ang private sector. Yun na nga ang problema. Ito talagang rappler. Nagbigay ka ng report na slanted. Talagang yung nakabasa ng report mo ay magre-react nga. Pero mo sasabihin mo, walang programa ang gobyerno. O kaya, si PS Harry Roque, talagang nayamot sa'yo. At pinagsabihan ka ng harap-harapan na mali ang report mo. Ano bang sabi ni PS Roque? Ang sabi niya, tayo ay magbibigay ng tinatawag na targeted testing. Hindi mass testing kasi imposible mong mass test yung ilang milyong Pilipino. Ilan pa tayo? 108 million Filipinos. You can't just do that. Ang target ng gobyerno, at meron ng programa ng gobyerno, ang target natin ay 20,000 tests per day. At ang gobyerno, matagal na pong plinano at pinatutupad ang tinatawag na mass targeted testing at hindi yung mass testing na sinasabi ng reporter ng CNN.
sa katotohanan po, ang pamahalaan ay gumastos na ng marami para dito sa proyektong ito. Sa ngayon po sa IATF, yung ating Vice Chief Implementer na si Vince Dizon, ang katotohanan niyan, ang ating goal at 30,000 per day yung test. Mula May, tapos paabuti natin ng 50,000 sa June. Kaya nga, kung nagbabasa kayo ng pahayagan sa kayong mga advisory, maririnig ninyo na marami ang bumibili kasama ng gobyerno, pati pribadong sektor, ng mga test kits at nag-i-establish tayo ng maraming test centers. At ito'y kasama po sa report ni Presidente sa Kongreso. Sa ngayon, yung pong ginagawa nating testing, mas mataas sa Vietnam. At definitely, meron tayong programa. Yun ang naging batayan, yung maling report ng CNN reporter. O rather ng Rappler report. Kung bakit itong si Jokno, si Hilbay, si Quezon, si De Lima, si Santa Maria, humirit na kagad sa kanilang Twitter at sa kanilang Facebook, bumanat na. Sinasabing walang programa ang gobyerno. Pati nga yung sa SAP ano bang mga ginawa ng gobyerno? Tingnan nyo. Doon sa report ng Presidente sa Kongreso noong May 18, na yun ay isa sa mga direktiba ng Kongreso ayon sa Bayanihan Twill as One Act Law na kinakailangan magbigay ng report si Presidente every week. Ano ba mga ibinigay na figures ng ating pamahalaan? Yung pong DSWD, 16,996, or rather 16,996,999 beneficiaries ang nabigyan. 4-piece at non-4-piece ang naibigay na. At pagdating naman po dun sa, meron na rin naibigay na 96 million pesos, 28,089 natanggap na rin yan ng mga beneficiaries. Yung sa DOL, yung pong Adjustment Measures Program or CAMP, nakapagbigay na ng sa 649,700 or rather 573 beneficiaries. Magkano ba ang lumabas na pera dito? 3.247 billion pesos. Yung pong DOL uli, doon naman sa kanyang camp, abot kamay at pagtulong or camp AKAP, ilang beneficiaries na nakatanggap? 104,574. Mga displaced na OFWs po ito. Ilang bilyon ang nailabas? 1 billion point 167. Ano pa? Maraming programa itong DOL. DOL, tulong panghanap buhay para sa ating disadvantaged displaced workers or TUPAD. Ilan ang tumanggap? 309,414 beneficiaries, mga informal workers po ito. Ilang pera lumabas? 1 billion point 179. Ito naman pong sa Department of Agriculture, Financial Subsidy for Rice Farmers or FSRF. Ilang beneficiaries? 525,478 beneficiaries. Mga magsasaka po ito. Magkano ang nailabas na pera? 2 bilyon punto 956 bilyones. Ang DSWD naman, other relief assistance, 335 billion 712,575 ang na-release na po doon sa mga apektadong pamilya. Sa SSS, meron din po tayo. Yung social
Security or Small Business Wage Subsidy Program. Ilang libo na beneficiaries? 2,654. Magkano ang nailabas na pera? 20.4 billion pesos in cash grants. Ano naman ang ginagawa natin pagdating doon sa mga quarantine centers? Aba, marami po. 52 evacuation centers already converted to quarantine facilities. 19 facilities such as World Trade Center, yung PICC, yung Philippine Arena. Lahat po ito, ito ang lalaking lugar ito na kinonvert natin na maging quarantine facilities kung saan yung mga dapat magkaroon ng 14-day quarantine doon natin nilalagay, yung mga galing sa abroad, yung mga OFWs natin. Doon po natin sila nilalagay. Pagkatapos, there are 22 state university colleges and 18 local universities and colleges, ginamit na rin po natin na quarantine facilities. Hindi lamang po yan. Meron tayong mga hotels. Ilan? 58 hotels similar facilities, and ito, tingnan nyo, 22 cruise ships. Diyan po sa Manila Bay, 22 ang nandyan na cruise ships. Nandun yung ating mga OFWs. Nagka-quarantine sila ron. Hindi sila makababa. Kasi kailangan may 14-day quarantine. Meron nga pong kwento dun eh. Yung daw po mga OFWs natin, hindi po ba mga trabaho nila sa cruise ships? Sila yung, kung ba yung iba waiter, yung iba cook, yung iba naglilinis. Aba ngayon parang ano daw sila, para mga turista. Sapagkat wala naman mga pasahero, edi nandun sila sa mga cabin. Edi parang mayayaman sila. Enjoy nga daw sila doon. But syempre, they miss their families, their loved ones, kaya gusto na rin nilang umuwi. Ano po bang pwede nating ibahagi sa inyo? 708 hotels with 19,342 rooms. Ready na po ito for accommodation sa mga returning OFWs. Ano pa? Ito. Anong testing ginagawa natin? 7,800 tests a day. Ang average conducted test per day from May 8 to May 13. Ito'y taliwas to sa mga sinasabi nito, mga kritikong ito. Ano pa? 34 laboratories and hospitals activated for COVID-19 testing as of May 14, 20. 34 na laboratorio binuksan na po natin para dito sa mga test. 237 test kit application approved. Na-aprobahan na ko yung mga applications sa test kits as of May 13, 2020. Tapos, ano pa? Dahil po rito sa mga test na ito, ang na-trace na natin, meron din tawag kasing contact tracing kung yung mga supposed to being nahawa o potential na nahawa, tinitrace natin kung ano yung sino mga contact nila. Ilan ba yun? 60,586 close contacts have been traced. Ang tanong naman, ano namang mga PPE ang na-distribute na ng Office of Civil Defense as of May 11, 2020? Marami. Protective gowns, ilan? 25,077. Surgical gowns, 2,152. Surgical masks, 1,966,263. Head cover, 9,400. Gloves, 67,084. Goggles, 67,084. O rather, gloves pala yun. Ang goggles ay 10,637. Yung KN95 mask, to differentiate it from the surgical disposable mask,
Ilan ba ang naibigay? Ang nai-distribute na sa mga ospital? 80,940. Face shields, 4,734. Non-invasive ventilator, 30. Alcohol, 500 milligrams, 3,499. Thermometer gun, 485. Water, 500 milligrams, 116,966. Ito po, yung mga PPE. DBM, yung budget natin, management, procured a total of 66,560 PPE sets at ito'y dineliver sa health facilities from May 9 to 13. Ang DOH naman po delivered PPEs to health facilities as follows. Ito naman yung mga dineliver ng Department of Health. Apron, 122,000. Cadaver bag para sa bata, 453. Coveralls, 714,795. Face mask, 3,892,950. Face shield, 169,476. Gloves, 1,364,570. Goggles, 592,908. Gowns, 681,514. Head cap, 802,985. KN95 mask, 486,380. At yung N95 mask for 171,460. Shoe cover, 710,580. Thermal scanner, 2,712. Non-invasive ventilators, 30. At sanitation tent, 10. Ito lang po ay bahagi lamang dun sa report ni Presidente sa Kongreso. Di ba itong mga detractors ng pamahalaan, ano raw bang ginagawa ng gobyerno? Ang problema kasi sa inyo, unang-una, makinig po kayo kasi sa mga advisories na galing sa pamahalaan. At ito'y maririnig ninyo naman halos araw-araw dyan sa PS Harry Roque, dyan po sa PTV4 na simultaneous cast sa iba pang istasyon. Kung hindi tayo nagkakamali, 11 to 12. Nandun lahat sinasabi, kompleto kung ano ginagawa ng gobyerno. Maliban pa doon sa mga hiwalay na mga pahayag ng mga members of the cabinet na miyembro ng IATF. Kaya dapat binabasa po ninyo, maliban pa ron, yung weekly report naman ng Kongreso. Para yung mga kritisismo ninyo, batay sa facts and figures. Hindi yung haka-haka o kaya naman outright na kasinungalingan. At ito naman pong mga binabanggit natin sa inyo, nire-release po ito ng Malacañang sa press corps, sa MPC. Kaya hindi po pwedeng sabihin na hindi transparent ang gobyerno. Kung ito naman hindi makakarating sa inyo, abay kadali naman, bisitahin niyo yung pcocovid19.gov.ph sapagkat lahat ng issuances at reports sa opisina ng Presidente ay naipopost doon. O yan po ang katotohanan dyan. Kaya kayo, pag itinuli natin itong mga pangalan, para natatandaan nyo yung mga sinungaling sa kanilang mga komentaryo. Yan si Chair Diokno, si Pilo Hilbay, si Manolo Quezon, si Laila de Lima, at si Mel Santamaria. O magpahinga muna tayo ng ilang sandali at makinig tayo sa konting patalastas. PTV4. Okay.
tingnan po natin yung nabasa natin sa... meron nga pala tayong balita tungkol dun sa final ng ABS-CBN. Nabigo ang ABS-CBN na makakuha ng temporary restraining order sa Korte Suprema. Kung matatandaan nyo, nag-file sila ng TRO. At kung matatandaan nyo rin, medyo nagbigay tayo ng pahapyaw na opinion doon. Sabi natin, yung TRO, binibigay lamang yon kung merong karapatan na nilalabag at gusto mong tigilin ang paglabag ng iyong karapatan. Pero sinasabi ko, yung karapatan mo ay nanggagaling sa prangkisa at since wala nang buhay yung prangkisa mo, so anong karapatan ang hinihingi mo? Kung anong paglabag o paghinto sa paglabag ng iyong karapatan. At ang Korte Suprema nga po ay sa desisyon ng 14-0, siguro merong isang absent. Kaya either hindi siya nag-participate. Pero unanimous ang desisyon. At sa halip na magbigay ng TRO, ay binigyan ng direktiba ang Korte Suprema ang House of Representatives at ang NTC na magkomento doon sa kanilang petisyon. Binigyan po sila ng 10 araw na magbigay ng kanilang komentaryo dun sa petisyon ng ABS-CBN at ang NTC naman ay 5 araw. At dininay din po yung petisyon o yung pakiusap ng attorney Gadon na i-consolidate yung ABS-CBN case sa kanyang petisyon kung saan hinihingi sa hukuman na pahintuin ang NTC from issuing the Network of Provisional Authority. Ang sabi ni P.S. Roque, nung tinanong siya, anong masasabi mo dun sa hindi pagbigay ng TRO, sabi ni P.S. Roque, pag walang TRO, di ibig sabihin, hindi kumbinsido ang Korte Suprema na kailangan may restraining order. Gaya nga po ng sinabi natin, if your basis for your petition is to stop a violation of a right, and your right arises from a franchise which is already dead, paano ka makakakuha ng TRO? Ganun lang po kasimple yun. Now, ang meron tayong napansin kahapon, nanunood tayo dun sa Senado. Para meron silang pinag-aawayan. Hindi ko nga maintindihan bakit nila pinag-aawayan yung isang constitutional provision which says that yung House bill should originate sa House. Parang yung iba sinasabi, hanggat hindi nakakarating yung forma ng bill, kumbaga yung kumpleto, ang Senado hindi pa pwedeng mag-hearing o mag-diskusyon. Hindi ko naman maintindihan. Bakit naman hindi pa pwede? Ano pang gagawin ng Senado doon kung mauupo na lang? Siyempre, meron silang kapangyarihan na magdiskusyon, educate themselves, yung mga issues na naririnig nila, kumbaga preliminary lang naman lahat yun. So, pero I was listening to them, I was really aghast. Dahil, pati ba naman kako yun, parang it's a waste of time. Napaka-basic naman yun. Papakinggan niya, puro na sila magagaling doon. But, talagang dapat, yung Kongreso, hindi lamang sa pagpasa ng batas. Bago ka kasi pumasa ng batas, you have to know the facts and figures. Kaya, kakaroon ka ng mga committee hearings. Even among yourselves, you can discuss. So, yun na lang ang gawin natin. Huwag na natin kasi, bayaran natin kasi ang Kongreso.
Speaking of this particular case, meron nga palang isang statement si Mayor Sara Duterte kaugnay dito sa kung paano ang ABS-CBN ay nagre-report ng news. Sabi ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, humingi po siya ng apila sa ABS-CBN dahil marami na raw naiinis sa estilo ng inyong pamamahayag. At ito ay galing dun sa isang online comment o online report article na ang title is Sara Defends Father's Davao Trip. Mayor Sara said she gave a mouthful of numbers as legal basis. In other words, marami daw pong sinabi si Mayor Sara sa pagtatanggol niya sa kanyang ama kung bakit nagpunta sa Davao. Pero, ang sabi po ni Mayor Sara ay ganito, alam niyo ABS-CBN, kaya marami na inis sa inyo dahil nananadya kayo. Apart from this sassy answer, I gave a mouthful of numbers as legal basis. Aba, kahit isa wala man lang kayong sinulat. O yun patungkol naman yun sa mga reporter at sa mga news editor ng ABS-CBN. Yun nga ang sinasabi ni Presidente. You have to have a factual reporting. Gaya nun, merong article doon sa online. Hindi nyo man binanggit doon kung ano yung mga kadahilanan kung bakit yung biyahe ni Presidente sa Davao City ay valid at legal. Kasi merong mga nag-criticize sa kanya. O, hindi ko naman maintindihan. Ba't naman? Kaya rin naman yung mga nagbabash. Alam po ninyo, si Presidente Duterte ay ang presidente ng bansa. Siya ang unang-una, tama yung sinasabi ni Mayor Sara, siya ang unang frontliner. Siya talaga, siya ang ama natin eh. So talagang kailangan nga siyang umikot. Sabihin nila, di ba senior citizen siya, ba't lumalabas? Akala ko ba bawal? Hindi po bawal. Exempted, lalo na ang presidente, trabaho niya ngayon, na alamin niya ang nangyayari sa bansa. Kaya nga nung, hindi po ba, gusto ng kanyang kabiyak na umuwi sa Davao para mabisita niya yung anak. Nag-birthday yung apo, nag-birthday yung anak. Hindi siya nakarating. Bakit? Sapagkat nandito yung labanan sa Maynila eh. Di ba sabi niya, kailangan nandito ko. Siya nga ang presidente. Pero nung nagkaroon tayo ng mga easing of restrictions, o edi kailangan ngayong presidente lumabas para malaman niya naman kung napapatupad ba sa ibang lugar yung mga bagong guidelines. Trabaho ng presidente yun. Yung mga reasons o katwiran kung bakit siya umalis, yun ang inireklamo ni Mayor Sara. Sapagkat hindi nyo man lang binanggit doon yung kanyang mga sinabi, hinahayaan nyo na mapaniwala ang tao na mali ang ginawa ng presidente. Alam nyo po yung Section 7 ng Omnibus Guidelines on the Implementation of Community Quarantine. Ang petsa ay May 15. Kaugnay dun sa Omnibus Guidelines for Interzonal and Interzonal Movement. Ang sinasabi doon, the movement as such of the following persons within and across areas placed under any form of community quarantine shall be permitted. In other words, yung paggalaw ng mga tao, itong mga nandito yung exempted, government officials and government frontline personnel. Natural. Paano kung pati kami mga opisyalis hindi makakagal? Paano namin makikita kung natutupad ba yung mga panuntunan na ibinaba ng IATF na inapprove naman ni Presidente? Siyempre, we have to go out. Lahat ng mga opisyalis para malaman mo. Ang mangunguna siyempre dyan si Presidente. Yan ang katotohanan dyan. O, yun ang ayaw ni Mayor Sara. Kaya,
yung mga, hindi naman siguro management yan. Hindi ako naniniwala naman yung management na may kagagawa niyan. No? Kasi itong mga batang executives ng ABS Management mukhang matitino eh. Baka nagkakamali dyan yung mga news editors. Kasi wala naman nung lalabas, pagkakaalam ko dyan, na balita kung hindi dara niya sa news editor. Sila palagi nag-i-edit niyan eh. So it's your job. Kailangan maging kumpleto ang facts ninyo. Hindi yung namimili lamang kayo. O kaya, ayan. Tandaan nyo, si Mayor Sara, kumampi sa inyo yan. Nabigyan kayo ng prangkisa. O ngayon, meron na nga kayong kakampi, niyamot nyo pa. Sus Maria Josep naman kayo. Anyway, puntahan po natin yung iba namang issue. May 20. Ito. Nabasa ko ito kanina, yung sa editorial ng Inquirer. Kung meron kayong Inquirer, basahin nyo. Ilabas nyo nga yung ano, basahin nga natin yung mga pinagsasasabi nitong editorial nito. For just when the public expects that the department has its hands full helping address COVID-19 pandemic by making sure much needed aid is being promptly and properly distributed by local government units to Filipinos who need them most, the DILG, it turns out, is engaged in a pointless, callous venture at this time gathering support for charter chains. Ang sabi po ng editorial ng Inquirer ngayong araw na ito, kung kailan daw umaasa ang tao ng gobyerno, ng mga departamento, ay punong-puno ang kanilang panahon sa pagtugon dito sa problema ng COVID. Ito naman daw DILG, nasa isang walang katuturan at manhid daw na pag-advocate ng suporta sa charter change. Tingnan mo yan. Mali ka na naman dyan. Pero meron pa. Isa pa. Sabi niya, ito daw si Yusek Malaya ng DILG, nagpalabas daw ng memo. Ini-extend daw yung deadline for regional directors to gather 30,000 signatures from March 31 to April 30, telling them the target should be raised to at least 100,000. Madalit sabi, ang pinupunto ng editorial, bakit naman itong pamalaan daw, sa halip na asikasuhin yung problema sa COVID, nagkakaroon pa ng panahon na maggawa ng mga palatuntunan, ng mga gawain upang magkaroon ng charter chains. Alam niyo, nakausap ko si DILG Secretary Anyo kanina. Naku, inis na inis. Talagang, sabi niya, unang-una, hindi naman charter chains eh. Kung hindi constitutional reform. Iba yung charter chains. Kasi pag sinabi mo charter chains, yung buong saligang batas, riripasuhin mo at magkakaroon ka ng panibago. Ang constitutional reform ay mga ilang provision lamang sa saligang batas ang aamyendahan mo. Like halimbawa yung sa political dynasty na hindi mapatupad. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi naman self-executing yung provision. Sinasabi doon, bawal ang political dynasty. Tapos, as may be provided by law. Paano? Pag sinabi mo as may be provided by law, siyempre yung Kongreso ang gagawa ng batas na pinagbabawal yung mga sarili nila tumakbo, yung mga pamilya nila. Siyempre, hindi naman gagawa ng batas yun. Yan ang isang issue dyan. Marami na, like sa economy, yung tungkol sa foreign investment. Madalit sabi, hindi for charter chains. Pangalawa, itong mabigat kaya ayaw ni Secretary Anyo itong editorial na ito. Unang-una, hindi totoo na
Yun ang inaatupag namin. Ang katotohanan niyan, sinuspindi na nga ho yung constitutional reforms na inuusad ng gobyerno, nakatulong ang Kongreso, sinuspindi precisely because of COVID. At yung sinasabing memo, tingnan niyo yung memo. Nandiyan ba yung memo ni DLG-USEC? Ito, basahin natin ha. Following the recommendation of the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, the extension of the nationwide ECQ and general community quarantine to selected areas was approved by President Rodrigo Roa Duterte. As to this juncture, the physical conduct of core signature campaign shall be postponed. Ayan kaliwa-liwanag. Postponed due to COVID-19 pandemic. In this regard, we would like to encourage all regions and civil society organizations to utilize our core website. Madalit sabi, sinuspindi na nga yung mga gustong panukala ng constitutional reforms, yung mga NGOs, pwede niyong gamitin yung website na lang. Kung baga, saka na yan. At masyadong marami ang problema ng COVID-19. Pero itong editorial ng Inquirer, ayun, sinasabing charter change. Sabi nga ni Sekretarya nyo, yung charter change, kung ikukumpara mo, ay gabi o araw. Depende sa tingin mo. At yun namang constitutional reforms, sa kabila. Kung baga, apples and orange. Hindi mo pwedeng pagkumpara. So maliwanag. Na mali na naman yung editorial. Talaga kayo, Inquirer. Hindi na kayo nagbigay ng komentaryo o editorial na nasa tama at wastong basehan. Kaya tuloy lumalabas parang hindi ko malaman kung nagsasabwatan kayo ng mga kumukontra sa gobyerno. Parang ang saya-saya nyo na magpalipad ng mga kasinungalingan. Hindi uubre ang ginagawa ninyo. Kailangan, sabi nga ni Presidente, banatan nyo na ako, banatan nyo yung gobyerno, but make it factual. Yun lang naman ang hinihingi niya. Magpahinga muna tayo ng konting minuto o segundo. Balikan po natin ngayon. Alright, balikan po natin. Ito ring ito nga palang meron ding binabanggit itong sila Frank Drilon tungkol dun sa federalismo. Pati si Kiko Pangilinan. Yun din, charter change. Kasi pag sinabi mo charter change, kasama yung federalism. Yun na nga, pinaliwanag na nga natin. Hindi po, kung meron man, constitutional reform lang. Yung federalismo, bahala na dyan ang mga nag-a-advocate nun pagdating ng tamang oras. Ang mahalaga, suspindido lahat. COVID-19 muna tayo, labanan sa COVID-19. Meron namang editorial dito sa Manila Times. O siya nga pala,
bago natin makalimutan. May nag-text sa atin Tatanggap lang natin. Isang asawa ito ng isang kongresista. Hindi na natin babanggitin ang pangalan, pero babasahin natin yung kanyang text. At hot issue din ito Meron po kasing lumabas sa social media, o siguro kung saan man ito lumabas, basta pinadala rin sa atin Philippine Star. President Duterte said Major General Dibold Sinas will stay as NCRPO chief because he needs him in his job, adding that he doesn't believe in firing him just because kinantahan siya ng happy birthday. Sangayon po rito sa balita, at narinig natin si Presidente kagabi, sinasabi niyang hindi ko papalitan yan. Ang text sa atin ng asawa ng kongresista, frustrating. Foreigner who was in his own house, full force of the law for not wearing mask. Ito, Police General, nagparty, may banda at alak pa. Okay lang, let it go. Sad, kakalungkot daw. Kasi yung isa daw, dayuhan. Hindi lang nag-face mask Naupakan nga agad. Ganito yun. Alam nyo, huwag tayong padalos-dalos sa paghusga kay Presidente. Napakinggan ko siya kagabi. Sapagkat marami daw ang nag-aantay sa kanya na tanggalin niya sa pwesto niya ngayon. Pero hindi mo ba kilala natin si Presidente? Sino ba mga tinatanggal ni Presidente? Immediately, pag ang isang opisyal ay may bahid ng korupsyon, a whiff of corruption, at merong probable cause. Tanggal kagad yun. At siya naman nakita natin, sino bang presidente nagtanggal ng 7 general na involved sa drug? Sino bang presidente nagtanggal ng mga kaibigan niya sa kabinete? Di ba si Presidente Duterte lang? Puntahan natin si General Sinas. Sabi niya, this man is honest, hindi corrupt. Hindi rin siya yung sasabihin mong walang alam sa trabaho. Kaya nga nakarating yan dyan sa pinakamataas na pwesto niya. Dahil marunong siya. Kaya sabi niya, kung dahil lang sa binigyan siya ng party, tatanggalin ko siya, mukhang malabo naman yon. Of course, sasabihin ng iba, teka muna, akala ko ba, sabi mo kanina, the law is the law is the law. The rule is the rule is the rule. Pag yan ay nilabag mo, papakulong kita. That was in reference dun po sa mga nagsamantala dun sa SAP. Yung pong pera, yung mga barangay tanod o barangay kagawad o mga mayor. Kaya, hindi ba, nakademand, ilan ba ang dinidemand na iniimbestigan? If I'm not mistaken, 148 local officials at maraming mga tanod. Kaya sinasabi ni Presidente, sa panahon ngayon, at ikaw yung nagsamantala, talagang hindi po pwede yan. But tingnan natin, yung the law is the law is the law, the rule is the rule is the rule. Hindi niya nilalabag ni Presidente yan. Bakit kanyo? Ay hindi ho ba nakademanda na nga si General Sinas? Iyon ang sinasabi ni Presidente, the law is the law is the law. You violated an ordinance, then you are charged with it. Meron kang, sa tingin ng iba ay meron kang liability administratively, nakademanda ka rin. But, the presumption of innocence applies. Yun ang sinasabi ni Presidente. Hindi mo basta pwedeng tanggalin yan. Nag-iimbestiga nga pa nga Ba't natin tatanggalin? Kailangan ko siya. Hindi naman siya corrupt. Magaling naman siya. Kung lumabag man siya, kaya nga nakademanda di antayin natin. At pag sinabi ng investigasyon at nagkaroon ng hearing, nabigyan siya ng pagkakataon ipagtanggol ang kanyang sarili at nakita talagang lumabag ka, ano ba mga penalty? Suspension, removal, reprimand. Yun ang sinasabi. Sa ngayon, pagkatiwalaan po natin si Presidente Duterte. He knows his law. He knows the man.
he trusts the man that he can do what he wants him to do in enforcing the law. Kung nagkamali siya, nakademanda na siya. Kung lumabag siya, humaharap siya sa isang kaso ngayon. O di hayaan natin. Yun ang the law is the law is the law. Dahil kung siya ay kumiling, o di sana hindi na pinademanda. O hindi ba nag-uutos ang Malacañang sa pamamagitan ni Secretary Bingbong Medaldea, imbestigahan yan, daling kagad dito yan, sa administrative. O hindi po ba? Ano bang tawag niyo ron? Yun ang pagpapatupad ng batas ng pantay-pantay. Saka kahit na sa administrative, hindi naman basta sinususpindi kagad pag may demanda ng administrative. Unang-una iniimbestigahan pa nga lang kung pwede siyang i-administrative. O pag nakademanda na siya ng administrative, meron din pong regla doon. Pwede nga suspindin kung sa tingin na nag-iimbestiga ng hearing officer o ng appointing power na pwede magsuspende, kung magagamit mo yung posisyon mo sa kaso mo. Hindi naman ganun kasimple na basta tatanggalin. Siguro kung tayo'y nasa posisyon din ni General, baka maintindihan natin. Yung nga sinasabi natin, natatandaan ko, nung ako po'y practicing lawyer, maraming nagkikriticize sa akin, bakit ko daw hinahawakan yung mga kaso ng mga controversial na tao na sa paningin ng tao ay guilty na. Sabi ko sa kanila, unang-una, tungkulin po ng isang abogado yon. Pangalawa, yung provision ng presumption of innocence ay dapat i-aplika mo sa lahat. At regardless of your sentiment doon sa kasong yon, kailangan bigyan mo siya ng kanyang karapatan sa batas. Pangapat, sabi ko, etong pinaka-importante sabi ko sa mga kritiko ko noon. Alam nyo, ma-appreciate nyo lang yung ginawa ko pag kayo na ang nakademanda at ang tao ginudge na kayong guilty. Saka nyo ma-appreciate yung ginagawa kong pinagtatanggol ko itong mga taong ito. O ganun na nga nangyari. So yung maraming kaso po akong hinawakan na sinasabing guilty, ayun, naabsuelto. Kaya wag po natin kagad husgahan. Tingnan natin maigi ang ginawa ni Presidente rito. So if you think na naging unfair siya, definitely not. Kasi nakademanda nga eh. Kung hindi nakademanda, yun, pwede niyong banatan siya na hindi totoo yung sinasabi mo, the law is the law is the law. But precisely, nakademanda, the law is the law is the law. Yun ang sinasabi ni Presidente. Wala akong kinikilingan si Presidente. Maniwala kayo. Naku, nakita ko na ho yan. Sa tagal na ng pagkakakilala ko dyan. Practicing lawyer pa lang ako. Nakakita ko kung paano siya nagre-react pag yung mga pulis niya ay lumalabag. Naku, latay lang ang walang... Tsaka nakita ko niyo naman nung Presidente siya. Talagang wala siyang sinisino. Ang kagandahan pa sa presidenteng to, kahit na maamura ka niya, pag nakita niya naman na meron kang ginawang magandang kabutihan para sa taong bayan, at na-realize na baka naman masyado ka nasaktan sa aking ginawa sa'yo, nagpapakababa ng kalooban niya upang humingi ng paumanhin. Yan ang kaganda sa tao. Merong humility tinatawag. Kaya hindi totoo. Yun, may naalala ko. Kulang na tayo sa oras pero kalimutan ko nga pala. May editor, meron na namang column itong sineri kahapon eh. At meron naman siyang binabanggit dito sa, syempre patama na naman sa administrasyon. Yung mga strongman daw, tayo, ito daw gobyernong ito ay hindi transparent, hindi raw sinasabi sa tao. Alam mo ikaw, John Nery, hindi ko maintindihan. Napaka-incorrigible mo talaga. Ano bang hindi transparent? Ayan nga, may weekly report, sinasabi na nga sa Kongreso kung anong ginagawa ng Presidente. Hindi lamang nga, araw-araw nga hindi ba, ibinabalita sa inyo ni P.S. Roque,
ni Secretary Martin Andanar, ni Secretary Galvez, ni Presidente every other day. He meets the people in a televised address. He tells us exactly. Ano mong sinasabi mong hindi transparent? Ay, naku talaga namang itong incorrigible talaga kayo. Sabagay mukhang doon ka masaya. O di sige. Pero, we reserve our right to dispute whatever you say in your column. For 4 years yata walang pumupuna sa mga sinusulat mo. O siguro naman panahon na makinig naman ng taong bayan, doon naman sa opposite ng yung sinasabi. Hopefully, baka naman magkaroon ka ng kaliwanagan. Mr. Neri, meron pa ba tayo? Itong itong sinasabi naman ni Sara Sullivan de Guzman, yung sa second wave nga ho pala. Alam po ninyo, nakita natin na ang taong bayan ay sabik na sabik lumabas. Sapagkat, ilang araw na ba tayo na nakakulong? Mahigit na yata 65 days. Sa totoo lang, hindi ako sabik lumabas. Kasi pagkagaling ko dito, diretso ako sa bahay. Umaalis ako sa bahay, pagpupunta ako sa opisina o dito. But, I can understand na talagang gusto ng mga tao lumabas. Pero, gaya ng paulit-ulit na sinasabi ni Presidente, okay naman lumabas kung you're allowed to go out. Basta sundin nyo lang yung protocols, yung pagsusuot nitong face mask. Sabi nga ni Presidente, kahit na wala kayong face mask, kahit na yung panyo, pwede na Di ba? Igaganon nyo lang yung panyo, pwede na yan. Para pag umuubo kayo, at least kayo lang makakatanggap ng ubo nyo. Hindi kayo, kung dudura kayo. Sa totoo lang pag ako may sipon at meron akong plema na gusto kong idura, tinanong ko si Dr. Panelo minsan ano bang, sabi niya, lunukin mo na lang, you swallow it, kasi lalabas yan dun sa dumi mo. O nga naman So hindi pa ako kasi pag idinura mo, kung saan man lugar, siyempre, mayroong mga mikrobyo yun, lalabas, lilipat. Lululin nyo na lang muna. Anyway, lalabas din yan. Now, pagdating ko sa mga malls, kaya napuri natin si Tessie C. Coson. Kasi yung mga malls na, napansin ko talaga, hindi lang ako 2 meters 3 meters na siya ngayon. Ang pagitan doon sa mga shoppers. At meron po siya mga tinatawag na ambassadors na umiikot. Talagang yun lang ang trabaho na pagsabihan o to tell them na observe the protocols. Pwede ho naman talaga tayo lumabas kung tayo allowed. Pero obserbahan natin para siguradong hindi makakatalon yung virus, coronavirus, kung meron tayo at kung meron yung karap natin, hindi makakapunta sa atin. O meron nga palang isang kritisismo. Yun daw pong mga small, medium industries. Bakit naman daw nagsalita yata si General Elizar na kung wala kang pang-shuttle, huwag ka na mag-operate. Kaya nagre-react tuloy yung mga ibang negosyante. Hindi naman nila kayang mag-shuttle. Alam po ninyo, marami naman talagang remedyo dyan Tama yung may nagpapanukalang magkaroon tayo ng maraming bisikleta. Para yung habang walang public transport, magbisikleta tayo. Pangalawa, yun namang can afford, talaga naman dapat bigyan nyo rin yung mga
empleyado nyo ng transport. Yun namang hindi kaya, well, medyo mahihirapan nga tayo. Pero ang iba naman kahit na walang transport, ang iba nga naglalakad, ang iba nagta-tricycle, pwede naman ng tricycle. Sa madalit sabi, hindi naman po yun dahilan para sumama ang loob natin sa gobyerno. Kasi kaya naman nung pinapatupad ng gobyerno nun, para sa ating lahat din. Pareho din yung testing na mandatory sinasabi sa mga empleyado. Hindi naman po mandatory yun o hindi nire-require kung gusto ng employer na mag-test yung empleyado, okay lang. Kung ayaw naman, diwag. Anyway, inabot na naman po tayo ng oras. Magpapaalam po tayo at magkikita nga tayong muli sa Biyernes. Ako po ang inyong lingkod ng bayan, Salvador Panelo, nagsasabing magmahalan tayo.